Mga kakunam, ito yung bird rock natin. Ito, nakita natin kanina na may itlog na siya, kaya mag-prepare tayo ng kanilang paitlogan o isang breeding pen para sa kanila. Ito yung tangda natin na bird rock. Ito yung babae at saka yung isa. Kaya ito, prepare natin ng isang breeding pen para sa kanila. Lalagyan natin ng ipa. Ito, malinis na. At saka dinlagyan natin ng paitlogan. Dalawang paitlogan. Ito na sa baba lang. Ito ng bagong breeding pen ng bird rock. Kasi nakakuha tayo ng itlog kanina. Kaya ito, preparado na ang kanilang breeding pen. Ito ang mga native natin. Sama ang isang Rhode Island Red. At ang ating Black Astrolord. Tinali natin. Ito ang nangitlog kanina na bird rock. Okay. Ito ang ating bird rock. Isang tandang at tatlong inahin. Ito na sila, nagsimula ng mangitlog. Salamat mga kakunam sa panonood. Ito na sila. Update na lang natin kung itlog na sila ng marami. Thanks for watching. God bless.